O Abi, bakit hindi ka pumasok sa eskwelahan? Hindi po, Tito Masong. Wala po kasi akong baon. Ah, bakit naman? Eh, asan ang nanay mo? Naghahanap pa po ng mapapasukan para maglabada. Ah, ganun ba? O ito, baon mo. Pumasok ka sa eskwelahan nyo, ha? Huwag na po, Tito Masong. Nakakahiya naman po. Huwag ka nang mahiya. Bukas ulit, pumunta ka sa bahay. Ako na ulit magbibigay ng baon mo. Talaga po. Mabuti pa po kayo. Nabibigyan niyo po ako ng baon. Samantalang si tatay, walang ginawa, kundi mag-inom lang ng alak. Ang tatay mo talaga. Wala nang ginawa sa buhay niya. Sige po, Tito. Magbibihis na po ako para makapasok na po ako. Sige, Iha. Galingan mo sa klase mo, ha? Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa mga baon mo. Sige po, Tito. Alis na po ako. Maraming salamat po. Wala talaga yung bayaw ko. Hindi na nagbago. Pinabayaan na niya yung anak niya. Matalino pa naman si Abi. Oh, Abi. Papasok ka ba? Opo, Nay. Paano yan, anak? Wala akong pera dito. Huwag na po kayo mag-alala, Nay. May baon na po ako. Ha? Bakit? Saan ka kumuha ng baon mo? Binigay po kanina ni Tito Masong sa may tindahan. Mabuti naman, binigyan ka ni Tito Masong mo. Opo, Nay. At sabi pa po niya, siya na lang daw po ang magbibigay ng baon ko lagi. Talaga, anak? Opo, Nay. Sige na po, Nay. Papasok na po ako. Baka mahuli pa po ako sa klase. O sige, anak, mag-ingat ka. Opo, Nay. Mabuti nandyan si Masong. Pagpalain niyo po sana ang kapatid kong yon sa kabutihan niya sa anak ko at sa amin. Abi! Abi! O, Tito Masong, kayo po pala. Mano po? Kawahan ka ng Diyos, Iha. O ito ang baon mo. Para bukas. Salamat po, Tito. Asan bang nanay mo? Sandali po, tatawagin ko. Nay! Nay! Oh, bakit, Abi? Nandyan po si Tito Masong. Nasa labas po. O sige. Oh, Masong, nandito ka pala. Halika, maupo tayo. Ate, napag-usapan na namin ni Mrs. na kami na munang magpaparal kay Abi. Sayang naman kasi, matalino pa naman ang anak mo. Kaya nga, Masong, wala kasi kaming pampaaral sa kanya. Hirap pa kasi kami ngayon. Malay mo, pag nakapagtapos siya, hindi na kayo mahihirapan at siya naman yung tutulong sa inyo. Maraming salamat, Masong, sa inyong dalawa ng asawa mo at binigyan nyo kami ng pag-asa, lalo na yung anak ko. Sino pa ba ang magtutulungan kung di tayo lang na magkapatid? Pasensya ka na nung kailangan mo ng tulong. Hindi man lang kita natulungan noon. Samantalang ngayon, ikaw pang tumutulong para sa amin. Nakakahiya tuloy sa inyong mag-asawa. Wala yun ate. Alam ko naman hindi sapat yung sahod mo dun sa ibang bansa, kaya naiintindihan ko yun. Kaya nga, umuwi ako dito dahil wala rin nangyayari sa sahod ko. Mas lalo pa kaming nabaon sa utang nang dahil sa kuya mo. Kaya ngayon, sobrang nahihirapan kami sa buhay. Pagsubok lang yan ate. Kaya nyo yan. Lalo na pag nakapagtapos yung anak mo. Tama ka. Walang pagsubok na hindi nalalagpasan kapag nagtutulungan. Sige ate, may pupuntan pa kami ni Mrs. O sige, Masong, mag-ingat kayo. Salamat ulit. Sige, salamat. O Masong, Bakit ate? si Abi nga pala, tumawag sa akin kahapon. May trabaho na daw siya. Talaga ate, mabuti naman kung ganun. Alam ko matalino si Abi at mataas ang pinag-aralan niya.
sigurado ako, mataas ang posisyon niya sa trabaho niya. Kaya nga, masaya ako para sa kanya. Para kahit papano, hindi niya maranasan ang hirap ng buhay namin noon. Oo naman. Di ba? Sabi ko sa'yo, si Abby ang pag-asa niyo. Ang akin lang naman, basta magkaroon lang siya ng magandang buhay, masaya na ako doon. Hindi ka matitiis nun ate dahil ina ka niya. Tulad ng ginawa natin sa mga magulang natin bago sila nawala. Oo nga, dahil magiging magaan ang buhay kung ibabalik natin sa magulang ang hirap ng pagpapalaki nila sa atin noon. Oo, ganun ang ibig kong sabihin. Si Abby, may pangarap yon sa inyo ng asawa mo. Hintayin nyo lang. Sana nga, Masong. Sige, mauuna na ako. Mamamalengke pa kasi ako. Sabay ka na sa akin ate. Andun yung sasakyan ko. Sige.